All right, today tuturo ko sa inyo paano or how to change your money blueprint. So, dito yon sa Secrets of the Millionaire Mind. Last time, we talked about the formula of change, which is yung awareness, understanding, the association, and declaration. So, if hindi nyo pa siya napapanood, it's day 44. Title is The Formula to Change, Secrets of the Millionaire Mind. Ilalagay siya sa description. So, in that video, we talked about... Uh, three types of conditioning, kung paano ba tayo pinaprogram ng mga magulang natin, which is yung verbal, modeling, or specific incident. And then, pinag-usapan rin natin doon on how to change. Yung kanina, sinabi ko, awareness, uh, understanding the association and declaration. So, alam mo na yon, nalaman mo na yung pulot-dulo kung bakit ka ganyan, kung saan mo nakuha yung gantong trait regarding sa pera, uh, you know kung saan siya galing, saan modeling ba sa specific incident. Ang next question is, how to know your money blueprint? So, what is money blueprint? Money blueprint is the program or blueprint on how you behave towards money. So, again, I discussed sa last video, for example, uh, sometimes we tend to lose some of our money because we are raised that way. For example, ah, money is evil. So, lagi siya sabi masama yan, masama mayaman. greedy yaman, magimayaman. Wala. So nasa subconscious mo na ah, masama magkaroon ng pera. So napupunta sa subconscious mo, technically nagagastos mo, wrong investment, di ka na pag-ipon. Kasi subconsciously, we are programmed na masama 'yon. So, doon mo malalaman yung money blueprint mo. So, paano mo ba siya masusukat or malalaman? Number one is to look at the result. Check-check mo yung result kung ano ba yung money blueprint mo. Kung palagastos ka ba, di ka nakakaipon, ah uh, yung investment mo mali, yung stocks na binibili mo mali, yung relationship mo sa pera is nakadamay na sa family mo, etc. Number one, that's the result. And one tip lang for you guys to track your expenses, uh, download nyo yung spending sa sa spending tracker sa Apple or I don't know if meron sa Android. And it's free. Check nyo na lang. May kita doon yung income. Ilalagay mo yung income and yung expenses para matrack nyo siya. Ngayon ko lang siya natutunan. Thanks to you, Cedric. And yon So, next naman, how to know your money blueprint is how you manage money. Again, palagastos ka ba? Hindi mo natatrack? Uh, Pagka-sweldo, wala na natitira. Pagka-sweldo, napupunta sa utang. Or may utang ka pa din, buong sa utang, pinatatapa naman sa utang. Number three, how consistent or inconsistent your money is? Are you a consistent na may dumarating? Or, pag may pera, isang kain, isang tuka. Or like a yo-yo, pataas-baba lang. Hindi consistent. Uh, pag may project lang, masaya, gagastos. Pag wala, malungkot, grumpy. Ganun ka ba? Next naman is, how hard you work for your money. Sobrang hirap ba ma-achieve yung pera na kinikita mo ngayon? O, chill lang. Or para kang si... Sabi nga na, there's two types of people sa mundo. Yung merong Midas Touch, tsaka merong Kiss of Death. Midas Touch yung tipong lahat ng gawin nilang business, lahat ng pasukin nilang venture, is nagsasuccess. and then, meron ako isang friend na ganito. Nag-shitcoin sila. Uh, actually, sila yung nag-invite sa akin sa crypto. Nag-shitcoin sila, nag-crypto sila pa bull run. Kumita sila or almost 20 million. Then, naka-out sila bago mag-bear market. Gumawa sila ng resort, dalawa na resort nila. They're still pumping. They are blessed kasi most likely, they are program na iba towards money. Since they are privileged, meron silang pera, yung dad nila is pilot. So, gets nyo, iba sila pinalaki. Unlike sa atin, na hindi naman ganun kayaman, middle class lang. Iba rin yung programming natin regarding sa pera. So, minsan, we are kiss of debt Lahat ng pinapasukan natin, nag-fulfill. Like kasi again, gano'n tayo pinalaki. And then, next naman is your relationship with money. Again, guys, yung pera, we spend uh, based on our feelings eh, and emotion. Eh. Hindi naman tayo, we don't spend kasi kailangan. Eh. Ito, uh, if you will read uh, the psychology of money nakalagay yon doon na uh, we spend based on our emotion mostly. Sabi nga rin dito sa uh, Secrets of the Millionaire Mind, when there's a choice between emotion and logic, emotion always win. Yung mga logical thinking, yung parang, hindi, pag ginawa ko to mali, pero nalulungkot ako, so gagawin ko siya. Mas mananalo lagi yung emotion. So that's why you need uh, a good relationship regarding sa pera and how you handle this Since if alam mo na yung money blueprint mo, then you can reset it Again, uh, imagine this one uh, Ito lang yan, eh. we have this thermostat or money thermostat sa katawan natin A thermostat is yung temperature sa room, parang siyang aircon pag yung aircon na to, uh, for example, tong aircon ko, nakaset siya sa 23 Celsius. Pag binuksan ko yung pinto, edi di, mawawawa siya But eventually, magiging 23 Celsius pa rin tong room. Pag may malamig naman sa labas, lalamig yung loob ng room, mas bababa yung ano. But eventually, babalik ulit siya sa 23 Celsius kasi, ayun yung nakaset sa aircon. So sa pera, sa paghandle ng money sa sarili natin, meron tayong thermostat sa utak natin. For example, you are made to earn 100,000 pesos per month. So kahit bumaba yan to 70, eventually tataas yan ulit sa 100k. Kahit maubusan ka ng pera, eventually babalik ulit yan sa 100k. Kasi ay yung thermostat natin regarding sa pera. Donald Trump, she, he has a billionaire thermostat, money thermostat. Bakit? Una, yung blueprint niya is pang billionaire. Pangalawa, imagine na bankrupt na siya. So, naging zero na yung billions niya. But, naging mas mayaman pa siya sa old uh, financial niya dati. So, imagine billionaire ka na naging nag-bankrupt ka. Tapos, naging mas, mag, mas billionaire ka pa sa dati mong uh, status ganun kalakas yung thermostat niya na, again, yung sinasabi ko na bumabalik lang rin sa dati. So, pag ikaw, yung thermostat mo is 1,000 pesos lang, din ang gando ka lang. So, paano mo siya babaguhin? Para mabago mo yung temperature ng aircon, of course, kailangan mo siya patayin or i-reset. Patayin mo, palitan mo ng temperature, i-reset mo siya. Kasi yung main source eh. So, if hindi mo alam yung money blueprint mo, hindi mo alam saan galing, hindi mo alam bakit ka ganyan, paano mo siya i-reset? Paano mo hahanapin yung pulot dulo? Again, first step to change, awareness. If you don't know it, it exists, you cannot change it. Always remember that. So, if alam mo na, tataas, itataas mo na yung thermostat mo. Paano? Alamin mo, and then, i-practice or i-apply mo na yung mga Wealth finance na ituturo sa Secrets of the Millionaire Man I-apply mo na yung mga mindset ng mga yaman I-apply mo na sa sarili mo For example Bigyan na tayo example dito Number one Na mindset ng mga yaman Or Rich mindset is Ito Wait lang Alam ko dito The world I create my own life Ayan Rich people believe ayan, Number one I create my life Sa poor people naman life happens to me. If you're the guy na or pe person na you blame the government, you justify na hindi kaya ako mahirap kasi ganito na ako pinalaki or you still complain, you have a poor mindset. Since you are blaming others na hindi mo na control. Since for example, government, hindi mo na control 'yun eh. Uh, you justify things na ganito na yung nangyari sa'yo Kasi ganyan na talaga forever Then you have a fixed mindset Unlike sa mga rich, rich people I control, I create my own life Lahat ng nangyari, sabi nga nila If pinanganak kang mayaman Kasalanan mo ng namatay kang mayaman That's principle number one Meron din dito Number two, wealth file Rich people play game Money game to win poor people play the money game not to lose. I think this one is very important. Poor people play the money game not to lose. Imagine we live, we work para lang makakain, we work para may pansustento, we work to pay our bills, we work to ganyan. But the rich people, they work, they earn money to to win. Para hindi na nila isipin yung mga kailangan isipin. I guess, yo. If your goal is to be comfortable, ch chances are you'll never get rich. But if your goal is to be rich, chances are you'll end up mighty comfortable. Gets? Iba yung goal ng dalawa. So, yun yung mga sample dito. Meron pa next number three. Basahin na natin lahat. Nandito na tayo eh. <laughs> well, fans, number three. Uh, next naman is... <clears throat> Rich people are committed to being rich. Poor people want to be rich. So, if ikaw, mindset mo, hindi, gusto ko umaman. But again, you don't take action. Paano yun? You're just a hypocrite. You're just parang tanga. <laughs> Imagine, meron akong free webinar kung ano yung mga pwede sa crypto. Tapos, papanorin mo lahat. Tapos, uh, ah, hindi, stick na lang ako dito. Hindi mo na yung iba, which is mas malaki minsan yung kita, di ba? Or, may gusto kong pasokin na venture but you don't take action. What's the point, di ba? Poor mindset. Well, number foil. four, four, <laughs> Rich people think big, poor people think small. Uh, very self-explanatory, think big, of course. They're thinking much bigger than themselves, unlike sa poor people, self-pity, ganito lang ako, hindi na ako mag -grow. Well, number five, rich people focus on opportunities, poor people focus on obstacles again, sa sinabi nga ni Ryan Holiday, obstacle is the way. Pang-rich mindset rin yun. Since, yeah, in na isipin mo yung obstacle, isipin mo lang opportunity along the obstacles. Number six, rich people admire rich and successful people. Poor people resent rich and successful people. Pansinin nyo yung mga may hirap, mostly galit sila sa may yaman. They resent them, and invest na, admire them, and dissect Or look at them as case study Paano kaya yung how na concept Paano kaya sila kumikita And that get curious and then take action Again, this video, if natatamaan ka Nasa libro lahat yun Hindi ko siya, di kita pinapagalitan Wala akong kinakampihan I'm just telling kung ano yung nakalagay sa book Number seven Rich people associate with positive and successful people Poor people associate with negative and unaccessible people. Sabi nga nung sa isang motivational speaker, show me your friends and I show you who you are. You associate yourself to the people that you want to become. If you associate yourself to negative people, most likely magiging negative ka rin. If you associate yourself to positive, uh, entrepreneur, business-minded, mababait na tao, then most likely makuha mo mindset nila basic logic that's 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 basically it. welfare is number eight. rich people are willing to promote themselves and their value. Pe poor people think negatively about selling and promotion. why do you think people hate selling sa fb? kasi nakakahiya. feel nila ang hirap hirap nila. as a marketing student, if you don't like to promote yourself na and your value as a guy or as a person. Hindi ka pwede mag-marketing Again, for example, for me I pitch sometimes sa mga ano Ilan ba yung ano uh, I can produce one video with 100k views Minimum 1,000 likes Ginagano ko And then, sabihin ko yung value O, oh, eto Ito uh, yung offer ko One video uh, 500 dollars That's 30k One video Imagine Stupid video One one video lang na one minute 30k And iba, trabaho yung one month I'm not, again I'm not discriminating people if you have if you think you have this mindset na or skill na kaya mong i-promote na kaya, mababa pa yon to be honest mababa pa yon guys trust me sobrang baba nun 30k iba I know my friend 50k one video uh, Iskaela 200k isang IG story if I'm not mistaken, baka nanonood si Iskaela sorry trop Hindi naman siguro abot to doon uh, I don't know Yung iba 100k per YouTube uh, Bitboy, Bitcoin Bitboy, I forgot. Uh, one Bitcoin per video dati nung bull run. Imagine. Don't get shy promoting yourself and your value since meron kang provide. if alam mo sa sarili mo na meron. If wala, then work on it. It's wala tayo pwedeng mag-create -mag ng sariling value. Always remember that. That's number eight. So, wag ka mahiya kasi pang poor mindset yon. Number nine, Rich people are bigger than their problems, poor people are smaller than their problems. Okay, ito hindi ko gaano maalala kung ano meron dito. Most likely kasi dito is about character. That rich people are much bigger than the if, lahat naman kasi may problema. Gets nyo? Rich poor may problema, but most of the poor people kasi they tend to think na mas malaking problema nila sa, sa kanila eh. Unlike sa rich people, eto, if you have big problem in your life, all that means that you are being small person. Yes Walang, walang big problem sa ano eh, sa mga rich people eh. It always can be solved and always can have a answer paano, masya, paano solve. Number 10, rich people are excellent receivers and poor people are poor receivers. Eto, real talk to. Uh, meron ditong part na if you're a guy, uh, if you're a rich mindset, uh, think of yourself as abundance. Kahit makakupulot ka ng piso, mag-rejoice ka, matuwa ka. If ino-offeran ka ng money, ng pagkain, or ng pera, tanggapin mo with wholeheartedly. Kasi ayun yung dun aangat yung energy mo. Same lang rin dito. For example, dito. Ay, kasi ang problem sa poor mindset, minsan, ay hindi, ayoko, hindi ako hingi ng tulong. Parang ganun. Nagiging poor receiver sila you know, for every giver, there must be a receiver. And for every receiver, there must be a giver. So, if ikaw poor receiver ka, di ba? What's the point? Ikaw na yung tinutulungan. Eh, next naman, ang sana yun. Dami pa na yun 11. Rich people get rid of their... Rich people choose to get paid based on results. Poor people choose to get paid based on time we trade, poor people trade time for money. Yes like sa rich people, they trade based on their results. Sa value nila. Number 12. Rich people think both. Poor people think either or. Ang meaning naman dito, uh, sinasabi, pwede ba ako mag-gym habang nag school or pwede ba ako mag-trade habang nag school Poor people sasabihin, hindi, school muna ako kasi kulang sa time. Di mo na mag-gym kasi pagod ako eh rich people, kaya. Kaya ko pa nga mag-freelance eh. Kaya pa magdagdag. Kung baga, if there's opportunity, take it. That's it. Number 13, rich people are focused on their net Poor people focus on their working income. Rich people often focus kung ilan na investment nila, ilan na yung uh, total network nila. Punta kayo sa golf. Wala naman kayo makita na nag-flex doon. Uy, magkano sweldo mo ngayon? Wala ang flex nila doon, oy nakita niyo yung investment ni ganto. Oy, nakita mo tong pinag tingin mo tong binili kong business. Unlike sa mga poor mindset, oy, nag nag-raise na ako ng 300 pesos. They are focused on their income instead of their total network na pwedeng gawin. Again, based sa book 'yon. Rich people manage their money well, poor people mismanage their money well. Self-explanatory, 'di ba? Number 15. The mindset is Rich people have their money work hard for Poor people work hard for their money Self-explanatory Rich people, pinapaikot nila yung pera nila Para magtrabaho sa kanila Again, money is a tool Poor people is working for money Number 16 Rich people act in spite of fear Poor people, let fear stop them Self-explanatory ulit we act and kahit nakakatakot, unlike sa poor mindset, pag nakakatakot, hindi na try. Number 17, rich people constantly learn and grow, poor people constantly think, pe poor people think they already know. Ito, one thing na natutunan ko sa lahat ng mga books na about success, about growing, always think that you don't know anything. Always be a student. Nasa ego is the enemy, nandito, nandunin sa think and grow rich. Sa lahat. Nasa strangest secret din na libro. Apat na libro na. Nandun rin sa 90 million 90 day challenge. Nandun rin yun. Always be a student. Nandun lahat eh. Kasi you cannot grow if you think na alam mo siya. That's why poor people stay poor. Kasi hindi, nila, hindi na sila nag-accept ng new thought, ng new opportunities, ng new shit. Kasi they think na hanggang dun lang sila. And they think life happens to them. So, yeah. I just summarized the whole book technically. Though, basahin nyo. Main points lang yun. Sinabi ko, based lang sa nakalala ko. Anyway, that's how you know your money blueprint and paano siya baguhin using the secrets of the millionaire mindset. See you guys next video. Follow for, subscribe for more. Love you all. Peace. Bye-bye. Uhawa ko dun ah. <laughs> Bye!